Niluluto daw ng hamburger yan? Paano paano ginagawang hamburger yan? No? Ilalaga mo na. Ay diyan to nga rin ang Pangibon? Ah, ay ba? Malatila pa niya. Bundle na ganyan? Ang dami no. Magkano isang bundle ngayon sa kaibigan mo sa Arayat? Binil lang kita ng ano, ito matindi na to. Hindi tatabo yung mga insekto, totodasin kung nasaan sila nakatira. Yan, tsaka osin, yan. Malakas yan. Na? Yung tagi, ang problema kinin eh. Marami na pala. Osin. O, kapeta ba, Aponet? Mga bilising magrepak. Hanggang 30 bundle pa, yun na repak niyan eh. Ay, kape? Ano yung kape? Kaluto-luto na rin tinabi, oh, pandesal. Ay, nalo. Tell me na lang ng yan na ako na. Oh, milaman ni. Dapat din ang kasi tumuana na. Sakli pala, dagulan eh. Bisa mo do. Dagula ka na, andre mago ko. Napota mag full blast tamal do tempera niya po nat. Nala niya. Ningawasan mo? Hello, Kap. Favorite ko. Paya is ko na. Nang pwede na pag long ride ganyan bari, potang kay mo tatagat ang beach king kay. Pegawagi. Kapang lang ang gawag, let's stop. Oo. Sa tintangal do simply, ne? Wah. Sabado mayan. Oo. Next week ne. Wala next week na. Laro na pares. Next week ne. Kung wala mo rin diay. Oo. Ata magdalang ulunan. Bala lang kaya ulun na ng ulunan. Bakal. Sigat na. Saka tama mo dos ka rin pare. Tingasan beach. Ating ang papadlos ka na. Ating ka? Ating, ka ba? Bah, kompleto ka kumakatambulatik yan. Wow, ang dalakon to.
Makuwi dyan, tayo po ng dalaman eh. Kami Wah. makanyakap. Nalinggawan ta pare, pareta masyadong kayo. Magpag-almusal ta pa kay Idol TikTok. Wala yan. Tawag ka ito, pag-garage tawag mo rin. Wow. Kay Dari chuta ka rin. Nakita ni Idol TikTok. Ano yan? Oo. Pag-flashlight mo niya lang. Hari mo mag-flashlight yan. Agdasaya. Hmm. Agwaya si Marano na eh. Ang kasama kayo mabali mga no. Dahil nakagawa. Pero marano may dinulong niya. Ano, dinulong na. Apa? Six ka no? Kasi yes. Magaling ka pala mag-repack eh. Anak niya rin yan eh. Ano niya? Parang dati lang pangatas da. Alam mo ako mga motorela ako serbes. Ano kaya? Ang poyog. Putang takan lo. Ito kailangan kumata ng tao nila niya. Wow. Nino? Awa. Dapat ko para ganyan eh. Grabe lang. Ilamat mo pare. May ngayon lang may kumpra la. Kahit dinaral ko eh. Ah.